What's up guys? It's your boy McCoy and welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito, subscribe mo na yan and click the notification bell para updated ka sa aking every upload. So, for today's video ay mag-unbox tayo ng aking nabiling powerbank sa Lazada for its cheap price. So, without further ado, let's start this video. You sing it, hey mama, don't stress your mind, we coming home. Unbox na natin ang ating nabiling powerbank from Lazada. Plastic. Ayan. So, as you can see, yan, may bubble wrap siya. So, safe talaga siya. Makakarating sa'yo. Sana all. May bubble wrap siya, guys. Medyo mahirap siyang tanggalin. Guys, ilalagay ko pala dito yung shop na pinagbilhan ko at yung presyo nito kasama ang shipping fee. Ayan guys, makikita nyo sa screen. Hirap niyang buksan. Ayan guys, sa wakas na alis na din ang visit ng bubble wrap na yan. Ayan guys, pasensya na kayo kasi hindi ko siya gaanong alam buksan. Wala kasi nito sa bundok. Ayan, nabuksan na natin guys at meron siyang micro USB. Powerbank itself. At syempre ang kahon. Ayan, naka-plastic siya. Ayan. Wrap po yung kanyang brand name. At mabigat siya guys, in fairness. Ayan. Yung indicator niya may mga lights. Sa likod yung information. 10,000 mAh siya guys, kaya pwede na siya for its price. Tapos yan, micro USB. Tapos meron din maganda dito guys, pwede siyang i-charge sa Type-C. Kaya sulit na talaga siya. So yan guys, for the final review ay masasabi ko na sulit na itong powerbank na ito para sa kanyang murang halaga. And tinry ko siya sa aking cellphone at working naman. So kung gusto nyo ang video na ito, please give it thumbs up and leave a comment. So, bye guys, thank you so much. You sing it, hey mama, don't stress your mind.